Sa iba pa nating balita, nauwi sa pamamaril ang doorbell prank ng 6 na grade 12 students sa Lipa, Batangas. Sa inisyal na investigasyon, pabalik na ang mga estudyante sa barangay Maraoy para ihatid ang kaklase ng pagbabarili ng suspect ang kanilang sasakyan gamit ang kalibre 45. Sinasabing nagpanik at tumakas ang suspect pero tinamaan pa rin ng mga bala ang sasakyan ng mga biktima. Ligtas naman ang 6 na estudyanteng nasa edad 17 at 19. Bago ang insidente, sinasabing sinundo ng mga estudyante ang kaklase sa lugar na pagdiskitahan umano ng isa na paulit-ulit pindutin ng doorbell ng bahay ng suspect. Dito na umano nag-abang ang suspect na makabalik ang mga estudyante at saka pinagbabaril ang kanilang sasakyan. Naaresto ang suspect sa follow-up operation at na-recover ang baril na ginamit sa krimen.